Guys, magandang araw. At kung bago ka pa lang sa akin channel, baka naman pwede mo akong isubscribe, like, at pindutin ang button bell at huwag kalimutang mag-comment sa baba upang updated kayo sa susunod kong mga video. Guys, ngayong darating na halalan, lalong-lalo na sa mga minamahal nating mga politiko na gustong-gustong maupo sa trono ng kaharian. Okay? Kaharian nang mga politisyan. Tulad na lamang ng mga mayor, kapitan, konsilor, at presidente at vice president. Okay? Guys, sana naman mapanood mo ito ang bi mapanood ninyo ang video ko. Sana hindi kayo masisilaw sa mga boto na babayaran ng bawat politiko. Okay? Marami dyan. Bibilhin ang boto mo. Meron niya, parting sa samar. Ang isang boto ng tao ang katumbas noon ay 7,000 ha? Parting sa Samar, hindi ko lang sasabihin kung uh, saan. Eh kung halimbawa, ang ang pamilya mo ay merong walong piraso. Walong piraso lang. Bibilhin lahat ng buto. 7,000. Magkano maabot? Di ba ang laki? Ang mga politiko na yan, hindi yan sila gagamit sa sarili nilang pundo. Okay? Kung wala silang pundo, mangungutang yan sa mga kamag-anak, sa mga kakilala, na sinong taong pwede nilang mautangan. Okay? Kung hindi man sila mangungutang, gagamit yan ng isang paraan na kahindik-hindik talaga. Okay? gagamitin ang pangalang gobyerno upang magbungkal at magkalkal nasa kagubatan, sisirain ang mga kagubatan na ang sasabihin, proyekto ito ng ating mahal na Pangulo. Pero ang totoo nun, hindi. Ginagamit lang nila ang pangalan ng mga nakaupo na mataas na opisyal upang makalamang at makalikom ng pundo upang gagamitin sa susunod na eleksyon. Yan ang katotohanan dyan. Wala namang politiko eh. Nadudukot sa sarili niyang pira. Okay? Bakit ba galit tayo sa politiko? Galit na galit tayo sa politiko. Pero pagkaharap mo na ang mga politiko na yan, magbibigay lang ng isang libong piso. Ha? Isang libong piso magbibigay lang yon At nangangako, sasabihin, e, tutuwid ko lahat ng daan. Okay? Lahat ng mga Pilipino at mahihirap dito sa ating bansa, bibigyan ko ng trabaho. Ito namang mga butante ay mga tanga. Okay? Magsasalita ang isang tatakbong politiko na magbibigay ako ng tulong sa mga taong mahihirap, lalong-lalo na sa mga ospital, school, o ano mga mga activities na yan. Mga sports, yan, pangako yan. Pero, unang-una, galit tayo, di ba? Pero pag napakinggan natin ang mga paliwanag sa mga politiko, papalakpak tayo, di ba? Papalakpak tayo ng malakas. Kasi ang yan ang mayor, yan ang congressman, yan ang senador, yan ang gobernador. Yan ang kapitan natin. Maasahan at mapagkatiwalaan. Okay? Tulad na lamang ng mga proyekto sa namayapang Ferdinand Marcos Ferdinand Marcos pala. Okay. Sa mga daan, tulay, sino bang mga presidente na tumayo at nagbigay ng maraming proyekto sa ating pamamayanan, sa ating dito sa Pilipinas. At kung meron man siguro nakagawa nun, Walang iba. Kundi si Duterte lamang. Okay? Tulad na lamang ng ginawa ni Marcos, San Juanico Bridge, konektado mula Samar hanggang Leyte. Okay, take note. Ang Samar ay hindi kasama sa Leyte. Bukod yan, isang continental ang Samar. Ang Leyte ay isa ding kontinental. May pagitan yan. Pero ginawan ng paraan ni Marcos upang ang lahat ng mga Pilipino ay hindi mahirapan. Nag-isip si Marcos ng ikabubut at ikauunlad ng ating bansa. Tulad na lamang ng bataan, power plant. Oh, tinigil yun. Pinatigil ng mga dilawan yon, Pinatigil ng mga Aquino. Okay? Sa mga daan na matagal uh, nasisira hanggang ngayon kay Marcos pa yon. Sino bang mga presidente na noong unang panahon na ako nag-aaral ng elementary na mayroon pang pakain sa mga bata. Mayroon pang mga suporta sa mga magulang na walang halos makain. Pagdating sa iskol, mayroon nga uh, suporta nang gagaling sa gobyerno. O, kasi sino bang nakakaabot nun? May tinapay pa. Ha, may lugaw pa. At saka, tuwing Sunday yata, o, Birnes yata, nagpapakain ang bawat school yun. May tawagin sa amin, bulgor. Ha? Nilulugaw yung talagang pakain talaga sa mga estudyante na mga malnoris, Mayroon pang kilo gatas. Ibibigay sa bawat pamilya. Nagagawa ba ng itutuwid ko ang daan? Oh. I am ready. Irap para sa mahirap. Oh, Nagagawa ba nila ni SBR yun? Oh. Sino pang mga pangulo na nangangako ng ganon? 'Di ba? At kung meron man Si Duterte ang nakikita kong nagagawa niya. So yun nga, masasabi natin, ang Pangulo nag-isip ng tamang landas para sa atin. Pero, ang mga nasa paligid niya, ang matataas na opisyal, ay siya din ang sisira sa ating mahal na Pangulo. Siya din ang kakain ng mga bulok na sistema. oh sinong nagpabaga sa kay Marcos? Sinong nagpapasama kay Marcos? Ang mga tauhan lang din niya ang mga galamay ni Marcos ang nagpapabagsak sa ekonomiya niya. Ngayon, tingnan mo ngayon, ang sabi ni Duterte, lilinisin niya lahat. Lilinisin niya lahat ang Metro Manila at buong Pilipinas within six months. Paano malilinis yung lin na merong mga nakaopo, na gustong sirain si Duterte gustong pababain si Duterte kasi naiingit sila may mayroong pang mga opisyal dyan na involved sa droga mayor congressman gobernador Paano mo ngayon malilinis yan? Na walang pakikiisa. Well, hindi, hindi nagsama-sama ang utak ng ibang ng ating mga Pilipino sa utak ng nandito sa ating bansa. Tulad lang ng isang magulang yan eh. Ang magulang ay disiplinahin ang mga anak para lumaki ng matuwid at mat, mabuting tao. Okay, pero meron talagang demonyo na sumisira isang hanay ng anay na gustong pabagsakin ang ating mahal na pangulo. San ba pa bumagsak si Marcos? 'Di ba sa mga tauhan niya naging malupit ang mga tauhan ni Marcos dahil ginagamit ang mga pangalan ni Marcos upang makaapi at makalamang. Ha? Abusado ang mga army nung araw. Yan. Noong ako'y maliit pa, sa edad kong 14 anyos, natatandaan ko ang mga usapin ng mga politiko tulad na lamang ng mayroong isang pamilya. Ito ha, ito ay totoo, nangyayari sa amin ito. Mayroong isang pamilya na nakatira doon sa malayong kabiasnan o sa bundok. Medyo do bundok hindi naman bundok na bundok, bulubundokin. Pero dumating ang isang batalyon ng mga militar. Como, nalimutan ko lang yung pangalan ng, ah, si ano pala, si, hindi ko alam kung buhay pa ngayon si Imbaw eh, o si Mercedes. Ang uh, naalala ko, ang babae ay Mercedes. Dumating ang isang platon o isang, ayun nga, isang unit. Okay? Dahil sa pagkaabusado ng mga army nung araw, dahil nga, ginagamit ang pangalan ni Marcos. Alam nyo ba, habang si Imbaw umuwi ng gagaling sa Bukiran, nadatnan niya ang mga army nasa paligid ng bahay niya. Ang tatlong tao, nasa pintuan. Okay? Ang ibang tao, nasa paligid. Para bang pipila? Nang kukuha ng ayuda. <clears throat> Dahil pinagtulong-tulungan ang asawa ni Imbaw. Okay? Kung buhay pa si Imbaw ngayon, pwede natin interviewin. Kung hindi totoo yung sinasabi ko. Oh. Pinagtulong-tulungan sa mga walang hiya na mga arme o sundalo nung araw ni Marcos pero 'yon, hindi 'yon inutos ni Marcos na 'yon ang gagawin ng mga tao. 'Yon ang yung gagawin ng mga army niya. Delmiron talagang taong tulibagbag, ang, ang utak timbang baliktad ang utak. Okay? Piling nila, sila na ang hari. Nakadikit lang sila. Sa kalabaw, ay piling na rin nila ay kalabaw na rin sila. Oh. Kaya ako, isa ako sa galit sa mga politiko. Pero bi, tinitingnan ko at bago ako magsalita dahil eh, hindi talaga ako mahilig sa politiko. Totoo lang. Hindi ako nagtrabaho sa politiko. Marami nang nagaanyaya sa akin na magtrabaho sa politiko. Subalit, so, tinanggihan ko. Dahil galit nga ako sa politiko. Dahil sinungaling napaka-anghel sa harap ng mga tao pero pag nasa bahay nila kung murahin ka sigurado ka dahil ultimong aso ay hindi makakain ang mura ng mga politiko hmm. sino bang nakagawa ng ganun sabihin natin si Duterte talaga matapang talaga yan idolo ko na yan noong araw pa kapanahonan pa sa aking tatay. Oh, idulo ko na 'yan. Malinis ang dabaw. Wala kang masasabi. Kung ikaw ay lasing, o ikaw ay limbawa ay nahumiga na sa kalasada, alam mo ang gagawin ng mga pulis? Pumunta kayo ng Davao para malaman ninyo. Alam niyo ang gagawin sa mga pulis? Kung halimbawa meron silang nakikitang susuray-suray Diyan sa daan Alam mong gagawin? Huhulihin Isakay sa mobil Tatanungin Saan ba kayo pupunta tatay? Saan ba ang bahay ninyo? Ay nandun po sa medyo malayo Bundok uh, Bundok Totoy Tatay madaan ba makadaan ba ang mobil doon? Makadaan naman Totoy Ihahatid ng pulisyon Samantalang dito sa Metro Manila, na, nakaupo ka lang dyan sa kalsada, nakahiga ka sa kalsada, lasing ka, daanan ka ng pulis. Pero pag nadiskitahan ka, bugbog sirado ka ng mga pulis. Oh. Saan ba ngayon tumino ng mga pulis ngayon? Saan ba tumino ang mga military ngayon? Kay di kong na tinatawag ng iba ay si Dugong. Maraming nagtawag diyan sa mga diwan dilawan. Dugong, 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 di ba? Pero yan ang dugong na yan, Ang gustong lumipol sa mga taong masasama, lalong-lalo na sa mga dilawan. Oh. Sa totoo lang, mas marami pang nagagawas si Duterte. Eh. Kaysa mga dumaan na mga administrasyon eh. Kay Gloria, kay Irap, kay Aquino, ha? Ah, kay Uh, SBR oh Pidil Piramos marami pa nagagawa eh tinan mo na ilang porsyento ang nabawas ng mga adik dito sa atin ilang porsyento ang mga nahuhuli ng mga pusher dito sa atin kung hindi lang matapang si Duterte, bakit tayo eh, Elitista na tayo lahat. Parang nasa Mexico na tayo. Oh. Tingnan mo, ang mga kalsadang ginawa ni Duterte. Dito sa Petro, ah, Petro, Metro Manila na lamang tayo. Ilan ba ang gina, bi, nilagay na pundo dyan? PNR, meron ang bago. Sa mga nakaraang administrasyon ba, meron bang nagawa? Okay? Gustong buhayin ni Duterte ang release ng train. Subalit, so, balit siguro nga, naintindihan natin, mau sana unawain natin, siyempre, ang budget, ang pondo, ay ginagamit sa tama. Pero darating din siguro ang araw na maging maayos din ang lahat na yan. Okay? Tingnan mo ang PNR, Hininto ng dating administrasyon. Yung mga train na, yun na halos dadaan doon sa Bicol, hininto. Bakit? Okay? Bakit nga ba? Dahil, may nagpapadala sila sa mga taong sulsun at sakim sa kapangyarihan. Bagay naman, mas malaki ang kikitain ng mga mayor, kapitan, kung patatakbohin natin ang mga bus. Di ba? Eh kung malimbawa ay e, eh, train lang namang ng gobyerno, sinong kikita lang doon? Gobyerno lang. Hindi kikita ang mga kapitan. Di ba? Tama ba o mali? Oh. Yung mula doon sa partingkison, eh, parting Kison? oh. parting Quezon. ang daming ginawang bypass dyan ni Duterte. Malalakit, malalapad ikot sa kabila hanggang sa kabila para ay maiwasan ang mga bahay na magigiba. Dahil kawawa naman kung gigibain ang bahay kaya gumawa ng paraan ang mga arkitekto ni Duterte na iwasan ang bayan na kung saan man ay mirong masasagasaan na bahay. Gumawa ang kahaba-haba, paikot, para lamang makagawa ng tamang daan. Oh, tulad na lamang ng Link Cordoba. Isipin ninyo, nalamangan pa ang San Juanico na ginawa ni Marcos nung araw. Walang bayad dyan. Libre ang dumaan dyan kahit magbibisiklita. Kahit magkakalabaw, libre ang dumaan dyan. Sa square ba? sa Express ba, Magkadaan ba ang bisikleta? Di ba hindi? Dahil, private yan. Okay. Private ang gumawa. Bawal Bawalan dumaan dyan ang mga motor na 150, 250, 350, oh, di ko alam kung mayroon bang 350 ha. 240, pero 400 pwede. Pwede na, pwede na. Ewan ko lang kung kalabaw dyan sa expressway o NLEX, makadaan ba kaya? Pero samantalang sa Cebu, Cordobaling, kahit nga maglalakad ka, magbisiklita ka, may dihila-hila ang kalabaw, pwede kang makadaan. Yan naman ang kaibahan dyan. Dahil gobyerno ang gumawa, dapat lang mapakinabangan sa mga taong mahihirap. Hindi lang yung mga taong mayaman may mga uh, may mga Land Cruiser, ba? Diba? Yun lang makadaan eh. Diyan sa East Inlex na yun, siya expressway. Di ba? Tollgate 'yan. Oh. Tingnan mo. Ang met ang Metro Davao na paayos ni Dikong. Ang mga gago sa Metro, sa Davao nung araw, ay nagsigtakbuhan dito sa Metro Manila. Nagsigtakbuhan doon sa Cebu. Dahil takot sila kay Dekong. Dahil sigurado ka naman talaga eh. eh hindi ka mabubugbog eh. Mailagay ka talaga sa kabaong. Kasi nga dapat lang naging maging maayos ang bansa natin. Pero meron lang talaga na gustong siraan at gustong bulukin si Dito Duterte. Okay. Meron pa nga ako sa mayor, mayor dyan sa Metro Manila? Kunyari, nag-uutos siya. Nag-uutos ng isang truck o dalawang truck ba yun? Binuhos doon sa Manila Bay. Tapos kinabukasan, kunyari, lilinisin. Anak ng tupa naman. O ngayon, nakita mo, nakita ninyo ngayon dyan sa Manila Bay ngayon. Napakaganda. Napakaganda ang Manila Bay. Nilagyan ng white sun at saka mga burloloy. Yan. Para pistahan ang Manila Bay. Ganon kagaling. Dapat ang mga president, mga president, tatakbo na presidente. Hindi lang puro ngak-ngak, nagpuro tiktok, puro tuwing may gagawin? Binibidyo na lamang? Sino kaya yung mayor na yung mahilig magbidyo? Tuwing may gagawin. Mahilig magpapasikat. Hindi na lang magtrabaho ng lihim. Hindi na lang yung tao ang pupuri. Hindi yung sarili niya. Okay? Eto, andito ka ngayon. Nagtatrabaho na kung ano-ano. Nagtitiktok pa. Sus klasing politiko ka. Kung meron ka sanang uh, yung habag sa damdamin, hindi mo na kailangan na bidyohan ba? Si Duterte ba? May hawak ba ng cellphone na habang may ginagawa si Duterte? Wala. Si Marcos ba? May hawak bang cellphone para ipap ipagyabang niya ang mga nagagawa niya sa bayan? Wala. Pero may, sino kaya mayor na yun? Nalimutan ko kung sinong mayor na yun? Mahilig mag TikTok. Mahilig mag video. Tuwing may gagawin. Nak naman. Nalimutan ko sino si, si nung si na yun eh. Anak yata ng baka yun. Oh. Ngayon, ito na naman. Ang maganda dito, kung magkatuloy, matuloy ang tandem, Marcos at Duterte tandem, Patay ang mga dilawan dyan. Dyan na siguro usbong ang ating ikinumiya ng ating bayan. Sigurado, kikita ang ano yan, kikita ang mga paktore ng mga aparel. Siyempre, si Bongbong Marcos, mag-otos mag, -utos, mag -utos dun sa, sa vice niya na, oh, magawa ka ng maraming basahan. Bakit, Mr. President, maraming iiyak na mga dilawan ngayon? Eh, siyempre sa yung luha. Kaya kailangan maraming basahan para pampuna sa mata na mga o kaya sa mga ilong na lumalabas ang dugo sa galit na gustong puksain niya ng mga dilawan. Okay? Sa dami ng mga nagagawa ng ating nakaupo kasalukuyan ngayon. Binabati ikos pa rin. Anak, baka wala na kayong ginawa. Bibigyan lang kayo ng isang libo. Sarap ninyo pukpok kayo ng martilyo sa ulo eh. Bibigyan lang kayo ng isang libo. Magrarali na kayo dyan. Ni hindi niyo alam kung anong, anong problema. Bakit pumunta kayo dyan? Bibigyan lang kayo ng isang libo. Magkikipagrali ka na dyan. Aber, kung matamaan ka ng spray ng bombero dyan, pag hindi ka bulag naman, pwede, ipapaano na isang libo mo. Yo, yes, slice! Meron talaga mga taong Pilipino ng mga bulok, mga bubo, mga bugo. Bibigyan na ng isang labo. Papayag na. Magsinungaling. Sasama na sa mga pangkat na sa ang lupalop ng gagaling. Eh yan mga yan, mga rebelde mga yan. Samantalang sus, eh tola na mga rebelde na yan. Oh. Hindi ko naman nila lahat. Wala akong pakialam kung ano mang pinaglalabayan ninyo, ano mang pinag ano hadikain ninyo. Tandaan niyo na lang, isipin niyo na lang ang kinabukasan ng inyong mga pamilya. Lalaki silang mandirigma. Anak, ba, maliit pa, tinuturuan ng armas gumamit para patayin ang mga kalaban. Papaano mga kinabukasan ng mga batang yan? Papaano na magiging pamilya nila? Habang buhay ba nila silang ganon? Ang mga MP yan, pag nakapatay ng isa, ang mga sundalo papatay ng sampo. O, oh. Bakit hindi na lang tayo mag makipag-isa? Hindi na lang tayo mag uh, magkakaisa sa ating bayan para tayo umunlan? Sipin nyo ha. Ang presidente ng mga mpe. Ito lang, ito lang ang mano ko. Kayong nasa Gubundok dyan, saksi ako nung maliit pa ako dahil kitang-kita ko. -kita kasama ko akin tatay. Retiro ng akin tatay noong araw na yon. Pero kasama ko, nakikita ko, inutosan si tatay ng bumili ng bigas. Okay? Tandang tanda ko yon, bumili ng bigas. At saka ilang limang kilong toyo. Sa dami nila, alam niyo ninyo, hati-hati ang pagkain nila. Sa isang sardinas, Isang pirasong sardinas, sampung tao ang kakain nun. Pero samantalang nakataas, nakakataas sa kanila, nandun sa Sangrela Hotel, pa boldrom boldrom, ang dami pang checks na, nakasama, ang dami pang bodyguard nakasama. Okay? Ang lalang ang gaganda pa ng relo, signatures, swats pa. Yun ang pagkakaiba ng mga taong sakit, gahaman. Okay, gustong uh, magiging walang hiya ang ating bansa. Gustong magiging madumi ang ating bansa. Ang sabi nga ng Israel, kay Duterte ha, parang sino ba yung Israel na yon? Prime Minister yata nagsasabi? Yata ha, napanood ko lang din naman ito sa YouTube. Na Mr. President, kung ibigay mo ang buong Mindanao. Isipin nyo na lang, buong Mindanao lang, hinihingi ng Israel, buong Mindanao lang. Ang sabi, Mr. President, kung ibigay mo ang buong Mindanao, pakakainin ko ang buong mundo. Buong mundo ha? Oh, ang Israel advanced na yan. Maliit na bansa, pero matalino. At uh, handang lumaban na kahit na sinong uma uh, umapi sa kanila. Ang liit ng bansang Israel. Pero matalino eh. Sa atin dito sa Pilipinas, mayroong matalino na sobrang matalino. Nagiging bubo na dahil sobra ang katalinoan nila. Sana sa mga susunod na mga tatakbo na maging Pangulo, naway gabayan kayo na inyong mga bodyguard na anghel na nanggagaling sa kalangitan na hindi sana kayo matokso o hindi magpapadala sa mga sol-sol at sakim sa kapangyarihan ng mga taong mayayaman, ng mga taong may pira. Huwag sana kayong magpapadala. Merong iba dyan nagpapadala. Dahil bagay, nananalo bilang isang mayor dahil merong nasa likod. Siyempre, pag nanalo ka na, nagiging tota ka na nun. Nagiging totang tota ka na na maliit. Ano mang sasabihin na sa likod mo, susundin mo. Kung hindi, itutumba ka. Oh. Gusto nyo bang maging kagaya tayo? Nang bansang Mexico? Tatakbo ka ng mayor? Siyempre, tatanggap ka ng lagay. Dahil ang mga mga taong durugista o mga taong mga nasa illegal nagawain gawain, yan sa mayor o sa mga kung sino man yung nasa pamahalaan. Siyempre, sasabihan, ano bang gusto mo, mayor? Ginto o bala? Siyempre naman, walang magawa ang mayor dahil kahit gustong gawin man ang tama, ang trabaho niya, ngunit kapakanan din niya ng kan kanyang pamilya ang iniisip ng mayor. Buti na lang, mayroong presidente na, kumbaga, masasabi kong asiro talaga, asiro na may kahinaan din. Kaya nga, kung sino man yung mga nakadikit, kay Duterte man, kay Marcos man, siya yung gustong sumira ng mga magagandang plano sa ating bansa. Pagagandahin sana ni Duterte ang ating bansa. Ako, gustong gusto ko yan. Yung magiging pre, ah, federalist mo yung ating bansa. Ta, talaga namang napakaganda niyang plano na yan. Napakaganda talaga yung mga planong federalismo, parang sa France, di ba? Ang income ng Mindanao ay doon lang yung gagamitin. Magiging budget yon sa buong Mindanao. Ang income sa parting Iloilo, Bacolod, Neg uh, buong Negros Occidental, buong Metro Cebu, o buong Samar. <coughs> doon lang yon nakabudget at hindi pwedeng gagamitin budget na yon doon dadalhin dito sa Metro Manila. Okay? Kung magkano ang araw o ferdi dito sa mga taong manggagawa sa Metro Manila ay siya din yung araw na ibabayad sa mga taong manggagawa din doon sa Parting Bisayas para ang mga tao na mga Pilipino naghahanap ng mga trabaho ay hindi nagsisiksikan sa isang kwartong maliit. No. Oh. So, kahit ako, naghanap ako ng trabaho bilang isang bus driver. Eh kung gano'n ang kitaan doon, doon na ako sa amin. Hindi na ako magkipagsiksikan dito. Sa daming buaya dito sa Metro Manila, hindi mabilang ang mga buaya dito sa Metro Manila. Anak ng pitong bakang na may sungay na mataas. Oh, Maraming kutungiro dito. Kahit na si Presidente na Duterte ang nakaupo, maraming kutungiro talaga. Hindi talaga mawawala yan. Dahil yun ang gawain talaga eh. Nasa Biblikal yan. Nasa Biblikal ang pagnanakaw. Okay? Nasa biblikal ang uh, panglalamang. Hindi mawala yan na kahit na sinong presidente pang tatakbo, kahit tama ang gagawin ng Duterte administration, mayroon talagang tiwali na mga tauhan. Pero buti na lang ngayon dahil sa nakikita ko ayon sa kwento ng aking kapatid na bilang army na hindi na sila pinahirapan, wala na yung hising, hindi kagaya noon. Napahirapan lahat ng gustong mag-training na magiging army. Okay? Minsan bubugbugay na maege, Di ba? Ngayon ang mga mga army, saludo ako sa inyo sir. Lalong-lalo na sa aking kapatid. Dahil ang sabi ng inyong opisyal, opisyal mataas na opisyal, igalang ninyo ang mga taong na kakasalubong ninyo, igalang ninyo ang mga taong nakasalamuhan ninyo. Dahil kung hindi ninyo igagalang, meron kayong paglalagyan sa akin. Meron tayo salitang opo. Salamat po meron na ngayon. Pero hindi kagaya nung araw. Napakagago talaga yung mga army nung araw ni Marcos. Dahil hindi makontrol ni Marcos yon. Si Marcos walang alam dyan sa mga pinagagawa ng mga tauhan niya. Dahil hindi matutukan lahat eh. Maraming ginagawa si Marcos eh. Halo-halo na eh. Ganon rin niya si Duterte. Halo-halo rin niya iniisip kung paano mapabab, mapapabuti ang kalagayan sa ating bansa. Alam natin na si Duterte marami nang iniisip yan. Kung siya ba ay bibitaw na sa kanyang tungkulin o tututok na lang sa kanyang pamilya. Pero iniisip ni Duterte ang maging pamilya niya hanggang sa kinabukasan nagmaging maayos, maging matiwasay ang paggalaw ng kanyang pamilya. Pamilya, tayo yun. Hindi lang pamilya niya, asawa niya, anak niya. Tayo yun. Tayong lahat. Yan ang pamilya. Siya ang, uh, siya ang padre di pamilya natin. Dahil siya ang pangulo natin. Dapat tayo mag sama-sama. Magkakaisa. Ang sabi nga nila, ang isang walis ting napakahina. Napakahina ang walis ting Subalit So balit pag marami, talian, iwalis mo, tansik lahat ng mga matitigas na bagay. Di ba? Sana mag, uh, manalo. Sana magiging tapat at maging maayos at may mga pusong mamon, na may pusong uh, Pilipino ang mananalo sa ating bansa. Sa susunod, na eleksyon. Tulad na lamang, Bongbong Marcos at Sara Duterte. Mas maganda yan. Napakaganda. Okay? Napakagandang tandem yan. Dahil napakahina ang bayan natin kung merong Babaeng presidente. Sabihin natin matapang ang presidente na babae. Subalit iba ang magpapatakbo paglalaki ang presidente sa ating bansa. Yan ang tandaan ninyo. Maraming salamat at sa susunod kong mga video at sa susunod kong mga tampok na kwento sa ating uh, lipunan abang-abangan ninyo. At subaybayan natin ang mga mga politiko na paiba-ibang estilo, paiba-ibang style para makaakit ng mga boto ng mga tao na mga wala pang alam sa mundo na madaling uh, madaling dalhin sa sa magandang salita at pilantik ng dila. Maraming salamat po at magandang araw sa inyong lahat. Sana'y mabuhay po tayo ng maayos at mawala ng tinatawag nilang COVID dahil tayong lahat ay nawa ay mabuhay ng maayos. Nawa, alisin na yung pisil, pisil na yan. Dahil sa buong mundo, sa buong mundo ha, Pilipinas lang ang gumagamit ng pisil na yan. Mas naniwala pa ako sa pismas kahit nung wala pang COVID dahil para yan sa mga proteksyon sa inyong baga kung ano man yung pumapasok na mga sa inyong katawan. Proteksyon yan. Pero pisil na yan, anak ng pitong baka. babae at sa susunod. Sa muli natin pagkikita.